So ayan guys, nandito tayo ngayon sa may kampo. Dating kampo ng mga sundalo na abandonado na ngayon guys. So part 2 na to ngayon guys. So tatlo lang tayo. Sama natin ngayon si Alex tsaka si B-Boy. So yan, hindi natin kasama yung mga maingay ngayon. So guys, samahan nyo kami ngayong gabi. Mag-explore tayo ulit dito ng tatlo lang tayo guys. Tingnan natin siguro. Tapos guys, dito sa ano na to, mahamog pa ngayon dito. Tapos malamig. So siguro active sila ngayon. So yan. Magandang gabi sa inyo. Samahan nyo kami ngayong gabi. Tara. So yan guys, aakit na tayo ngayon dito. So simulan na natin. Tara na. Tara na. So ayan guys, nandito na tayo sa taas. So tatlo lang tayo. So ayan, medyo timing naman na tayo. Dampay apo. May mga ano dyan mga langgam. Hindi ka pwede magstay sa isang lugar kasi maraming langgam. Ayun, lalaki. Anay. Ha? Anay. Ay! Sorry! Dami pa apo. May second floor to? Wala, pero meron dati siguro. Kaso, May second floor. meron dati pero wala namang hagdan. Ay, yung mga ano yung haririnig ko. May natambay sa'yo. Matagalinis. Oh. Oh, sorry. So time check tayo guys, 11:41 na po ng gabi. So medyo late na tayo pumunta ngayon dito. Tahimik kayo na. Dito naman tayo sa gilid. Ikot muna tayo ulit. Okay. Tara mi, ikot tayo. Dito. Tabi po. Tabi na kami pa. Sabi po. Ay, may mga halaman dito. Baka matapakan mo. Bukari kung may ari. Tara. Saan? Naglalakad? Saan gawin? Dito?
narinig mo yung ano lang. Ha? Ano yun? Mag-post ka sa butas, pakinggan mo yung mga bang. Hmm. Yun. Ang ano. Sabi po. Bago lang to. Pagka araw may tao dito. Yung mga ano, nanguhuli ng mga illegal logger. Illegal logging. Hindi na lagi kaya magkakunagan sila dyan. Parang may nambato ron sa gawi doon ah. Dito banda yung may sumitsit sa amin mi eh. Ang lakas, di ba? Tapos yun, binato sa amin yun. Oh. Yan, binato sa amin yun noon. Nung pumunta kami. Baka may natambay dito. Baka may natambay dito. Uy, saan yun? May bumato ah. May bumato rito. Hagdan to no, dati hagdan. Hagdan. Time eh. So ayan guys. Part 2 na lang ito ngayon. Uy, bahay ng ano yung pinatapakan mo? Bahay ng anay. Ay, sorry po. Saan yun? Hulog lang yun daw. Ay, sorry. Saka dito. Mainit sa paa ko yun. Ito may mga anay dito. Hindi iwasan na. Ang sakto dito naman sila nakita. Yung mo yun, oh. Parang cockroach ng bahay pero hindi na.
Yan, shout out po pala kay Sir Rewel Ramos. So, ayan. Sir, part 2 na po to. Kapon kasi hindi ko po alam yung pangalan nyo eh. Shoutout din po. Oh. Shoutout din po sa ADP ng Claveria. Ano ba to rito? Ayun. Saan? May yung lolo daw ni Sir Rewel Ramos, dito daw namatay. Pero may natagpuan doon sa may batis. Yan. Doon, may batis daw doon sa gawi doon eh. Pero hindi daw nila alam kung ano yung kinamatay. Makita lang daw nila na mapatay. So, kung ikaw po yan, lolo, handa kami pay. Ha? Malamig dito ang gabi oh. Laki ng langgam. Tara. Tara. Lamig dito guys. Ang lamig. Tara mi. Tabi po. Nilakam lang apo. Tabi po. Kami langgam oh. Ayan. Langgam din ang dami. So yun guys, papasok na tayo. Daming ano dyan, anay. Lalaki. Ayan kasi
yung bahay, oh. Asan? May daan yun, oh. Yung mga daan-daan na yung puti-puti. Ganun. Tayo muna. Hindi tayo. Tara. Mamari anak ko dahon na yun. Ha? Actually, dalawa sila. Dalawa, oh. Dalawa. Ang dalawa. Yan yung isa, oh. Same din ang dalawa. Ganun din. So ayan guys, kung nakikita nyo. Wala namang hangin pero magalaw oh. Eto. Kasing tali po. Tabi-tabi po. Ito. Magalaw guys. Saka ito. Wala naman sa iba. Yan lang dalawa. Tumigil na yung isa. Yan na lang, oh. Tumuloy ulit yung isa. Tara. Tara, pasok ka dito. Ganda ako doon ito. Kung saan kita kakaganda kita? Kaya ma. Tara. Tumigil na. May nababato guys. May balde dyan may. May balde. May nababato dito guys. Lamig. Maambon guys, medyo maambon. Malamig. Aray. Saan galing yung bato kanina?
Pasok tayo, Mi. Pasok tayo. Narinig ko paano pinupulot ng bato. Pasok tayo. Pasok tayo. Collaborate kami. Mag-collaborate. Yan guys, nakikita nyo. Maambon. Padami po. Saan yun? Ano yun? Oh? Sila ang uwak na. Ha? Sila ang uwak na. Uwak ko mali ayun nagkakong nag-ikwak. Yung dagdag ito. Ha? Bakit? Saan? Wala. River. Tara na, Mi. Guys. Ito pa lang sa may puno ka nila. Ano? Sila ang tarin. Ano? Sila na nagkakong pa. Nagtaray pa. Dito nga banda. Dito? Para may tumakbo. Kita mo yan? Saan? Sila nagpakal. Yan yung mismo hindi nagkwento yung tatay ba? Na? Hindi rin yung tumabandan dito kanina. Hindi yung ano. Ayaw ko sabihin dito dito yung paano. Yun naman ba rin. Dito ang gawin yung may naguni, no? Tara. Huwag na yung paano mo na lang iba sa likod. Magilaw ko sa likod. Ayun na naman ako. So, ayan guys. Tatatlo lang kasi kami. May narinig kami na kakaibang tunog. Sana kung nandito yung tatlo.
tatakbo. Oh, Tatakbo. Tatakbo. May nambato rito. May nambato guys, ang laki. Huwag mong iiwan ng plastic sa likod. Ayan guys, nakakatakot talaga dito. Kung gusto niyo yung content na to at bago kayo sa channel ko, please leave a comment, like and subscribe. Click the notification bell para update kayo sa bago naming video guys. So papaalam na kami ngayong gabi. So hanggang ngayon na lang. So ayan. So ayan guys, paalam na kami. Bye bye. Bye na kayo. Bye na.